today's video mga kabagis kat nabasa nga naman na nagalatikal dahil so nga po mga kabagis nagdigdigo sa titudo dami mga kabagis kasda pinagtutudo man so nga kasi ti kuhan mga kabagis minalumutan nga nagpudot si Alda agdigan tayo mga kabagis na bigtigsanan. Let's go! Hintay yung arutan mga kabagis ko! Kurot sama! Ala, baka mga kabagis ka to, dakurat sa akin ini. Mo nagkurat. Aba sa akin init, mga kabagis. So, habang tutudo mga kabagis, ano nagtagpit ni Bugan, ibabak agad di masilas mga kabagis, ano kuan lagi na so, ibaba mga kabagis, ano makwanda. Mga kabagis, palpaamot na pinag-vlog ko. Hindi naman sa nagpig sa tudo na nag-vlog di dyan. No? Madakim-matim ang nag-gawin ng mga kabagis ko. Tapos na tag-vlog ako, matim tudo ng mga kabagis. Palpak mga kabagis na pinag-vlog ko. Mga kabagis, awan dito doon sa mama kay Arma ko dito. Basketball. Kinipit so.
ang langagyan na. Kasi siyempre doon na siya. Nagmatag basketball ba? Kaya ayan yung mga kabagis ka abay tidana. Antay tidaran mga kabagis. Magbabasketball na naman tayo. Ito yung banda mga kabagis ka pasangat. Ito yung mga kabagis ka pababa. Mga kabagis, awan ditutunan kung magsudan nga mga kabagis nga agbalnas tayo matan mga kabagis, alak pa agi sa bunkan sampo, alright? Hello mga kabagis, nalpastitudon. So nga, nagsukata mo tan mga kabagis, nagbalnawa ko, nakadibos ako, free shop mo na yan. So, tatama kabagis, aghalo-halo ako niya mga kabagis. Ginatang ko jacket na Manang Michelle, mga kabagis. Apang ano kayo taghalo-halo pang kaila gumatang di dyan, nagima. Mura na nga, masarap pa. Shout out kini Manang Michelle, Biyernes kini Manong Michael, Biyernes, Litlit Biyernes, ni Serbok, kenda mama na mga kabagis kini Manang Binos, ni Asyang, kini Asya, kini nandag buy-buyakan no, idol na ka no. Kat, natin ni mga kabas at dapat kay Mito, tibalay ni ano kaya, yo, bagay lang kayak tapa nagtaka. Natanin ni mga kabagis na kat aghalhalo ako ni mga kabagis na gimas. Tatay mga kabagis, nagbasi lang ang retitudo, nagbiit kay. Sa anong may maadyan ng vlog, nagbiit. Kaya may agtudutuan ng mga kabagis na nagpudot, tial daw ka, nagkidikidit ay gripo may mga kabagis. So nga, kaya may agtudututin, minalam agtudud ng mga kabagis. From nagmatag basketball. Mga kabagis. From nag-basketball. No. Nagitayo lang ko nagbasketball. Ano kaya mo, may kaya may nag-basketball. I-shoutout ko nga dagi din nag-comment ito YouTube channel ko. Ayun ti chat, ay vlog ko nga dyan. Na pang kami nag-back up mga kabagis. Shoutout kay na Auntie Annabel Ibieza Simple Recipes, Gloria Raralio, Karen Rose Jamson, Edna Sagon Barocha, Rolly Scotic, Ricardo Soriano, Benze Vitales, Jamfed Estrementel, Mere Tumildan, Filipina Manangan, Noel Espiritu Lanyo, and si Auntie Arlen Cruz Soriano. Sagi siya mga kabagis iti nag-comment iti YouTube channel ko nga iti video nga napang kami nagbak ko mga kabagis kan papasalamat launay kanya ita kinanan kag support kanya kat dati mga tipalpas na ti video kan, and don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell para lagi ka updated sa aking mga video. Bye!